Ngayon guys, ito na naman ulit ako nagpapaligo ng alaga ko. Kasi vaccine nila today, so kailangan ko paliguan. Kung napanood yung previous vlog ko nung parang vlog number 4 or number 3, ganito rin yung ginawa ko, nagpaligo rin ako ng Shih Tzu. Then after ko magpaligo, vaccine, tapos diretso na sa poor parent nila. So yun, share ko lang sa inyo yung tamang pagkapaligo ng puppy. So dahil sa malamig ang panahon ngayon, nilagyan ko muna ng hot water yung tub para medyo maligam-gam, para hindi gaano lamigin. Guys, after po nito, diretso na po kami ng bed para magpa-vaccine. Ayan. Tapos kasi 7 days sila walang ligo after ng ma-vaccine. 7 days sila walang ligo. So kailangan maligo muna sila para mabango. First puppy, ito po siya yung unang puppy na pinaliguan ko. Bali, dito po sila lahat. So, guys, kung nagpaligo kayo ng puppy, iwasan nyo po mabasa yung, iwasan nyo po mapasukan ng tubig yung ilong niya at saka yung tenga po, kasi sukan ng tubig sa ilong, diretso na po sa baga. Yan guys, second puppy na to. Guys, kung makapansin nyo, itong shampoo to, ito pa rin yung gamit ko sa unang beses ako nagpaligo ng puppy. Ayan. Tagal maubos kasi dahil lang akong paligo eh. Guys, importante sa kanila pagtapos maligo, dapat binoblower. Yun ang pinaka-importante sa lahat. After paliguan, dapat iboblower. Huwag niyo pong hahayaan kusang matutuyo, pupunasan lang, kailangan po talaga binoblower. Kasi yung balat nila, manipis lang. Tapos pag nag-blower kayo, medyo mild lang yung heat.
huwag na kayo maglagay ng hot water. Ngayon kasi medyo malamig kasi maulan. Kaya naglagay ako ng tubig. Naluwa ko ng hot water ng tubig. Sapa yung ang cute mo. Hindi sila ko sa'yo. Ayoko. Guys, pang-anim na puppy na to. Guys, pang-anim na puppy ko na to. Meron pang isa. Ito po yung pang-anim na puppy. Guys, pang-anim na to. 7. Ay, pang-pitong puppy na to. Pansinin nyo to guys, so yung mata niya magkaiba. Ayun. So guys, so, tingnan nyo yung mata niya. Iba yung mata niya. Hindi magkakarehas. Guys, pang-pitong puppy. Tapos ko na po sila paliguan. Kami matayan po yung... Ang mata niya, oh. Hindi parehas magkaiba. Thank you! Tapos na akong paligo ng 7 Shih Tzu. Medyo nakakapagod lang kasi nga naman 7 sila. So, tara, tingnan natin kung anong mga ginagawa nila. Bagong ligo.
Magpapaksin tayo ngayon ha. Magpapaksin ha. Magpapaksin tayo today ha. Magpapaksin tayo ha. Bye-bye.